Itang hindi pa nga ako tapos eh. Ay bakit? Anong sabihin mo? Sidekick mo ako? Hindi! Ikaw nga pinakasentro dito, Tang eh. Ikaw si Tanghenyo. Hindi ba ako tapos ang sabihin ko? On the side, Tanghenyo with 3 steps backward, going to the center. Mga ganon. Ay, peste ka, ayusin mo ah. Bitawan mo tenga ko, aragoy. Sige, ayusin mo. Ulitin natin. Ladies and gentlemen, you're still locked in right here on 90.7 Love Radio. Hello there, my name is Diego Bandido. And of course, on the side, going step back 3, tumira ng 3. Henyo. Yun, ganon. Isang napakagandang gabi. Magandang gabi. Luzon, Visayas at Mindanao. Bakit na naman, Tang? Eh bakit mo sinasabi Luzon, Visayas, Mindanao? Nationwide ka? Hindi, kasi may nakikinig sa atin, sa streaming. Diba? So, papapakinggan tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, kung sabagay, sige, tuloy mo. O sige, ulitin ko na naman, ha? Hello, Metro Manila! You're locked in right here on 90.7 Love Radio, Manila. We are broadcasting live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Aragoy! O bakit na naman? Ano na naman kulang? May kulang ka. Ano yun? Worldwide, di ba napapakinggan tayo sa www.lovradios.com.ph? Oo nga, Ulitin mo. Okay, sige, ulitin ko na. Last na to, ha? Good evening, Metro Manila. Good evening, Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Eto po inyo ang lingkod, Diego Bandido. At syempre, eto na, simulan na natin balitaktakan natin. Teka lang. Excuse me, manong driver, napansin ko lang dyan sa isa mong pasahero. Ayan si kuya. Tingnan mo. Oh, no! Mukhang mabigat ang kanyang dinadala. Maliban sa bitbit niya, ha? I mean, parang may pinagdadaanan, eh. Malamang nag-away kayo ng misis mo, hindi naman normal naman yung away, pero relax ka lang. Ganyan talaga minsan yung mga babae. Oh, no! Oo. Minsan nagpapalambing lang yan. Ang masabi ko lang sa'yo dugsing-dugsing, habla. Sa noo mo, last kagin, dugsing-dugsing ang asawa mo, aber. Sa noo mo, last kagin, tampa ang iyang abuli. Pag sinabi mong iyong sinampal mo, di ba kadalasan, ito, aminin nyo mga mister, gawain nyo to, yung tipong bago pa lang kayong mag-asawa ng misis mo, dumaan lang yung misis mo sa harap mo, tatampalin mo na yung puwet. Pero ngayong medyo nagkaedad na kayo, halos isubsob na ni misis yung puwet sa mukha mo, di mo man lang kinukurot. Ay, aba! Maloy ka! Ang saya-saya! Clap your hands! Eto mga kabisyo, eto isa sa mga mainit-init ngayon, nausapin ngayon. Pag-usapan natin. Eto meron na namang isang vlogger na nagngangalang, actually kababayan to ni Uncle Totoy ba to? Galing Dumaguete na nagngangalang Boy Astig, na kumakain ng mga nakakadiring bagay para lang dumami ang views and followers. Ay sabi nga ng iba, may pera nga talaga sa social media. Kaya marami yung naghahangad na makilala online. Itong vlogger na to, kung ano-ano na lang pinagagawa. Imaginein mo, Manong, Uncle,
nagkaon sang patay nga piso. Kumain ng patay na sisiw. Maluoy ka! At hindi lang yan, kumain din sang tae, sang iro. Ay, abaw, maluoy ka! Hindi ko maintindihan kung ano nang pumapasok sa utak ng mga tao ngayon, ano? Pero eto, Manong, ano, logican na natin? Ha? O sige, logican na natin! Logican na yan! Logican na yan! Logican na natin! Ano bang leksyon ng matutunan natin dito? Eto mga kabisyo, dapat siguro isa sa mga matutunan natin dito sa usaping ito huwag po nating ilagay ang ating safety at kalusugan sa medyo kapalit ng makilala ka sa social media. Oo, kapalit ng kasikatan dahil hindi mo mababayaran ng kasikatan pag bumigay na yung kalusugan mo. O sige, sabihin natin, kumikita ngayon, paldo-paldo ka. Tapos ginagawa mo, kumakain ka ng tae. Si Bobao, Soriana. Diba? Kumakain ka na, kasi sabi din ng ilang mga eksperto, kasi this could harm yourself. Diba? Masyado na tayong mga naging materialistic. Masyado na tayong uhaw ng pansin ng ibang tao. Kung ano-ano na lang ginagawa. Oo. Ikaw ba, nakita mo na yung tsahin mo na nagre-reels? Kaya ako naiintindihan ko ngayon yung mga mga millennials bakit yung anak mo wala na ngayon sa Facebook? Dahil din sa ginagawa mo. Dahil hindi matanggap ng anak mo na yung nanay niya, tatay niya nagti-TikTok o nagre-reel sa Facebook. Ikinahihiya nila. Kaya yung mga kabataan, hindi na sila tumatambay sa Facebook, nandun na sila nag-uusap sa Instagram. Oh, ano? Nagka-idea ka? Lipat ka ng Instagram? para makita ka ng anak mo? Mistake. So ayan po mga kabisyo na sana naman sa bawat gagawin po natin, pag-isipan po nating mabuti. Oo, hindi lang naman tungkol sa pera-pera lahat ng pag-uusapan natin dito Diba? Isipin din nating mabuti na porket para sikat ka, gagawin mo. Kumain ng dumi ng hayop. Kakain ng patay na sisiw. Diba nakakalungkot? At siyempre pagkakalam ko yung Boy Astig na yon, dating nag-aaral dahil sabi niya parang wala nang mararating yung buhay niya, tumigil sa pag-aaral at pinurso yung pagiging vlogger. So imaginein mo yan, uncle, ante, manong, tito, tita, lola, bebe ko. Ipagpapalit mo yung education into fame compared sa Facebook. O sabihin natin, nagkarami ka ng pera, ngayon wala kang education. Mabilis mo wala yung pera, tandaan po ninyo mga kabisyo. Material things does fade away. Nawawala po yan. Ganon din yung buhay nyo. Ay nako mga kabisyo, ang oras natin, 35 minutes after 6 o'clock. Kasama pa rin po ang makulit ninyong uncle. Ako po ang inyong uncle, Diego Bandido. Siyempre on the side, 3 steps, tumira ng 3, Tanghenyo. Henyo. Tuloy ang bakbakan, kasama ang E-Heads. 35 after 6, here's Magazine.